Hi, Dominic. Hello po, good evening. Good evening sa iyo, Dominic. Dominic, sige, diretso na tayo sa kwentuhan. Kwentuhan mo na ako, dear. Anong problema at napatawag sa usapang LDR? Actually po, meron po ako girlfriend. Okay. Isa siyang Pilipina. Mhm. Nagkakilala kami first year college. Tapos magkaklase kami that time. Mhm. So, ang nangyari, naging magkarelasyon kaming dalawa. Umabot din kami ng mahigit magtatatlong taon. Tapos, nagkabalikan kami ulit. Kasi po, yung problem po, DJ Lala, Mhm. yung ako po kasi is half, yung parents ko, yung mama ko, half Irish, tapos yung papa ko naman is half, yung mama ko Irish, yung papa ko Pilipino. Okay. So, ang nangyari po, so ako is a half Irish and half Filipino. Mhm. So, ganito po kasi, yung girlfriend ko, although naiintindihan ko naman siya kung bakit pinipigilan niya ako. Kasi yung parents ko po is gusto nila na pumunta ako kasama nila doon sa Ireland. Mm. So, ang nangyari po, kinausap ko po yung girlfriend ko, tapos yung girlfriend ko is, ang sabi niya, ayaw niya kasi nga mapapalayo kami sa isa't isa. In-explain ko naman sa kanya kung bakit. Kasi nga may opportunity yun para sa akin. So sinabi ko naman din sa kanya, hindi lang yun para sa akin, kung hindi para lang din sa atin yun. Para sa ating dalawa. Okay. So kahit ano pong paliwanag ko sa kanya, ayaw niya maniwala. Kasi ang gusto niya na palagi kami daw magkasama kahit magkalayo kami dito, at least nandito na sa Pilipinas. So ang sabi ko naman sa kanya, willing naman ako sa iyo na bibisitahin ka dito every 2 months, kahit mga 1 week. Pwede naman akong bumalik dito sa Pilipinas para bisitahin ka. So kasi gusto ko lang bigyan ng opportunity yung para sa akin na trabaho doon sa Ireland. Okay. Kahit ano po kasi yung paliwanag ko sa kanya, ayaw niyang maniwala sa akin. Parang ini-insist na niya kung ano yung gusto niya. So, ang akin lang naman is, sana bigyan niya rin ako ng pagkakataon na Anong sabi ng makasama parents mo? Siyempre kasi yung parents mo nasa Ireland, tama? yes po. Sinong kasama mo dito sa Pinas? Yung kasama ko po is yung kapatid ko. Yung kapatid mo lang. Opo, yung kapatid ko. Tsaka yung lolo't lola ko sa side ng papa ko. Okay, so nakatira kayo sa bahay ng side ng papa mo, tapos syempre nagpapadala na lang sila mama para sa inyo. Hindi naman po kasi may mga trabaho naman din kami dito. Okay. So, yung gusto lang kasi ng parents ko na pumunta doon para medyo malaki-laki din yung kikita namin, para din naman sa future namin. So anong sabi ng mama mo at papa mo kapag tinatanong ka na, Dominic, kailan ka napupunta dito sa Ireland? Kailan ka napupunta dito sa amin ng papa mo? Anong sinasagot mo sa kanila kapag tinatanong ka? Sinasabi ko po kasi sa kanila na hindi mo na ako makapag-decision ngayon kasi gusto ko nga kausapin yung jowa ko. Anong sabi nila kapag yun yung dahilan? Kasi kung ako yung magulang mo, maasar ako pag ganun. Kasi sila naman, naiintindihan naman din nila. Kasi nga, swerte. yung sitwasyon namin, ang sitwasyon naman namin, kasi magkalayo din kami. So, naiintindihan naman nila. Ang hindi lang kasi talaga makaintindi di Jilala yung girlfriend ko. Mukha So, nga. sabi naman ng parents ko, sige, hintayin mo lang kung ano yung decision niya. Hindi ka naman namin minamadali. As long as kayo dalawa, okay kayo. Bait naman ng parents mo, ano? Oo nga po. Kaso lang po, ang problema, yung jowa ko lang po talaga. Hindi niya maiintindihan.
Okay. Kaya anong paliwanag ko sa kanya? Mhm. Sinabi mo naman sa kanya na this is just but an opportunity. Sinabi mo na din sa kanya na babalik ka naman, dadalaw-dalawin mo naman siya, promise mo na din na you'll not do anything stupid. Tama? Opo. Ang rason lang ni girlfriend ay ayoko lang tayo magkalayo. Si girlfriend ba ay nasaan? Opo. Yung girlfriend ko po ngayon is nasa Cebu kasi meron silang business meeting din doon tomorrow. So, nasa Pero Cebu saan po siya ngayon. nakatira? Saan siya nakabase? Actually po, taga Mindanao kami, taga Jensan. So siya taga dito din sa Maynila. Taga Bulacan din siya. Okay. So, kapag balik niya galing Cebu, magkasama pa rin kayo halos dyan sa Bulacan. Everyday kayo nagkikita, Hindi. ganun? Every 1 week po, mga 2 beses lang po. Kasi po ako po, paalis-alis din ako. Minsan pumupunta-punta din ako sa ibang lugar. Mhm. Dito sa Pilipinas kasi sa trabaho nga po. Okay, pero siya, andyan lang sa Bulacan. Dyan base pareho yung trabaho ninyong dalawa. I mean, hindi kayo long distance siya po. relationship dito sa Pinas. Long distance po kami. Kasi Dahil- po, every 1 week po, 2 beses lang kami nagkikita kasi nga po doon na siya ngayon nakabase sa Cebu. Bakit siya Kanina pwede? lang kami Bakit ikaw nagkita. hindi? Ano po? Bakit siya pwede? Bakit ikaw hindi? Bakit siya pwedeng lumayo? Bakit ikaw hindi? Yun niya po sinasabi ko sa kanya, DJ Lala. Mm-mm. Dominic, in short, kailangan mo ba, pinapapili ka ba ni girlfriend? It's either your career or her? Wala namang ganon. Sa totoo lang po, parang hindi niya naman po sinasabi na specific, pero parang yun po yung nararamdaman ko. Mm-mm. Na pinapapili niya ako kung sa kanya ba or sa career ko. Okay. So, pero hindi niya naman sinasabi yan na literal. Mm. So, kung meron kang tanong sa akin na Dominic, anong tanong mo? Okay, so meron po akong 2 tanong. O sige, yung una muna. Una po, ano po kaya yung gagawin ko para mapapayag ko siya? Pangalawa, ano po kaya yung pipiliin ko? Yung career ba or yung love life? Kasi para po kasi sa akin, mas okay sana yung dalawa. Yung love life, successful ka sa love life at saka successful ka rin sa career. Okay. So, unahin ko muna yung first question mo kung paano mo siya mapapapayag. Yes, Napayagan ka nga mangibang bansa. Try this one. Opo. Tignan mo kung paano siya magre-react, okay? Sabihin mo sa kanya na you were ordered by your parents to go to Ireland and asikasuhin yung career mo. Tignan mo kung ano yung magiging reaction niya. You are 25 years old pa lang naman. Kahit papaano, hindi ka pa naman siguro stable enough to marry. Though sabihin na natin na sa ganitong henerasyon, sa panahon ngayon, 25 years old is already a marrying age for some. But if hindi pa naman kayo financially, emotionally, physically stable for anything like that, pwede ka pang mag-go sa career mo. So, pwede ka pang umalagwa sa karera ng buhay mo when it comes to your profession. So, tanungin mo lang siya. Tignan mo lang kung ano magiging reaction niya. Though hindi naman siya or hindi ka naman talaga mandated by your parents to do that, tignan mo lang kung ano magiging reaction niya. Kasi, sabihin na natin, it's gonna be a white lie, pero kasi you're trying to see something eh. You're trying to know if your girlfriend ay sabihin natin na not controlling enough or understanding enough to open her mind na there are certain things in life, in your life, na kailangan kahit papaano payagan ka niya. Luwagan niya yung tali niya sa'yo. Kailangan niya ikaw pagkatiwalaan. Kasi hindi pa man kayo, nagiging hindrance na siya sa success mo. So, try natin Yun yung po yung nasa isip ko po, DJ Lala. Paano kaya kapag darating yung panahon na stable na kami dalawa, may pamilya na kami? Tapos yun wait pa lang, yung wait pinapakita lang. niya ngayon. Wag na natin muna i-judge yung girlfriend mo. Hayaan mo muna ako magsalita, okay?
So, try mo lang yun. Tignan mo lang yung magiging reaction niya. Kapag sinabi niya, wala naman pala akong magagawa eh. Kahit naman pala hindi ako pumayag, kung yan yung gusto ng mga parents mo, di go. Tanungin mo siya, so paano tayo? So, paano natin gagawin? Okay na ba sa'yo? Dadalawin kita every 2 months, pupuntahan kita dito 1 week. Tapos, yung trabaho ko naman doon, sabihin natin it's just as long as I need it, as long as nakapag-ipon na ako, babalik na ako dito, I'll stay here with you, ganyan. Pwede naman ganun, o kaya better, I can get you. Pwede tayo sa Ireland na lang. Kapag maganda talaga yung, yung career doon, kapag maganda talaga yung kind of living doon, o diba, I might convince you to just go there with me. Total, ando naman yung mga parents ko eh. Pwede mo yan sa kanyan sabihin. Kumbaga, you talk big with her. You talk about future, not just for the current situation, so that she'll be in the same page na ang lahat ng pinagpaplanuhan nyo from this moment forward ay for future references na. Kumbaga para na sa future ninyong dalawa. So try mo lang muna yon. Sabihin mo muna sa kanya na, sabi kasi ng mga parents ko, kailangan daw ako pumunta doon. So wala akong choice. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, you have to be okay with it. So, tignan mo yung reaction niya. Kapag pinayagan ka niya, kapag okay naman sa kanya, hindi hayaan mo. Hindi pumunta ka sa ibang bansa, but you have to make up your mind. Kung yun ba talaga gagawin mo. At lahat ng ipapangako mo sa kanya before ka umalis ng bansa, kailangan gawin mo. Like for example, yung communication, yung pag-uwi mo ng Pinas, seeing her, o diba, doing things so that she won't feel na magkalayo kayong dalawa. Gets mo ko? Sa ikalawang tanong mo, in an ideal world, you can have the best of both worlds. Pero the key word doon ay ideal. Kumbaga sa madaling salita, sa makulay na mundo o sa pantasyang mundo, pwede yon, allowed yon. Pero not all the time eh. Minsan siguro may mga taong blessed, fortunate enough to have both, pero may mga tao kasi nga kailangan mamili. And I don't want you to go that far. That's why I don't want to think about it, and I don't want to answer that question, and I don't want you to think about it either. I just want you to think about it once you're there. Kausapin mo muna yung girlfriend mo. Doon lang muna tayo sa first question. Doon lang muna tayo sa first step. Let's take each step one step at a time, okay? Huwag natin na i-overthink yung mga bagay-bagay. Huwag tayo masyadong, alam mo yon na mag-anticipate ng sobrang daming negative things kasi baka ma-overwhelm tayo eh. Baka makita natin si girlfriend as kontrabida. Baka makita natin si girlfriend as epal. Baka tignan natin si girlfriend as masyadong demanding, masyadong controlling, agad-agad. Ma-judge natin siya. When in fact, ang gusto lang naman niya talagang mangyari is to have you with her. Takot lang din siguro siya sa LDR. Siguro hindi niya lang siguro ma-imagine yung day niya without you. Kasi you've been with each other for so long eh. So hindi niya lang siguro ma-imagine what if one day gigising ako and wala akong Dominic dito. Wala akong Dominic na pwedeng tawagin. Actually po, bali kung mangyari sana to, bali pangalawang beses na sana namin to na mag-LDR ulit. Dahil yung una po, pumunta din ako ng Thailand that time, sa studies ko. So, ang nangyari din doon, college time pa namin yun. Kaya baka nasa isip ko rin siguro, baka ayaw niya ako payagan kasi nga, baka isipin niya, LDR na naman kami ulit. Actually, naiintindihan ko naman siya kasi yun din naman yung ako din, mas naiintindihan ko siya ngayon kasi sabihin na natin, no, she's been waiting for you for a long period of time already. She waited for you nung nasa Thailand ka and now you're asking her to again wait for you habang inaayos mo yung sarili mo sa Sydney. It has always been about close to it lang it has always been about you. What you want, what you need, ganyan. Not the other way around. Kasi siya andito lang waiting for you. So siguro para sa kanya, I'm done waiting. So kung gusto mo ng good opportunity, meron naman dito. Kung gusto mo ng magandang buhay, meron naman dito eh. Pwede naman dito. Yun nga lang kasi, gusto niya siguro makita din yung concrete mong plano tungkol sa inyo. Have you ever talked about settling down? Baka naman si ate ay gusto na makipag-settle down with you. Hindi lang niya masabi.
Hindi pa naman po kasi pinaplano pa naman po kasi namin. So bago kami mag-abot na mga 30, so doon na kami magpaplano. 30. 30, I-enjoy- kuya? I-enjoy muna namin yung time Okay namin siya sa ngayon. 30. Okay siya sa 30 years old. Opo, okay naman siya. Siya ba nagsabi ng 30 o ikaw? Siya. Okay. Kasi minsan yung age limit na yan, sabi nga ng marami, 'di ba? Ang babae may expiration date, ang lalaki wala. When it comes Yun to na nga our po. physical attributes and our capabilities to bear a child, meron kaming expiration date. That's why some of the girls are very much pressured na kapag umabot sila ng 30, hindi pa sila kasal. It's as if parang sa ibang tao, kunat na sila sa mga babaeng 30, hindi pa nag-aasawa. Ganon. So I don't want her to undergo that pressure. That's why I ask you kung meron na bang usapin about the future, kasi maybe she wanted to settle down, she wanted to secure herself, na hindi ka magkakaroon ng iba, hindi ka makakahanap ng iba, na kahit magkalayo kayo, kayo pa rin dalawa, kasi it happened before. Yung takot niyang yun, naramdaman niya na before. So ayaw niya nang maramdaman ulit. Kung dati sa Thailand may definite date kasi studies yun eh. It's bound to end eh. Opo. Kumbaga may finish line na inaabot. Kumbaga sabihin na natin ang ano natin ay 2 years. Yan ang allotment natin, 2 years for my studies. Meron siyang pinapaabangan or kinaabangang 2 years. After 2 years, I'll see him again. But this time around kasi, you, for your career, you don't know and you cannot be definite sa progress niyan sa ibang bansa. So, walang definite date kung kailan ka babalik, kailan kayo magkakasama every day. She'll just have to settle with your judgment kung kailan magiging okay na sa'yo to come back. Gets mo Okay. ko, Dominica? I just want you to see the advantages and disadvantages of talking to her, and I just want you to see her side as well. Unang-una, Dominica, just to make it clear, para clear yung situation natin before you talk to this girl. Naiintindihan kita kasi this is your career. This is the progress of your own life. And no one has to be, sabihin na natin, stopped nor limited by someone else pagdating sa progress ng buhay niya, sa takbo ng profession niya, sa success niya. Kasi you've waited for this, you've prepared for this since nasa elementary ka pa lang eh. For you to have a better life, for you to have the best life you can ever have for yourself. Ito yung pinaghandaan natin kaya tayo nag-aaral eh. So, I don't want anyone to stop you with that. So, yung going for your career is always a good choice, a great choice, the best choice. Total, 25 years old ka pa lang naman and you're not yet thinking of getting married anytime soon. And plus, andun yung mga parents mo, so guided ka. So, I'm all for it. Yun nga lang kasi, nagigets ko din yung fear ng girlfriend mo because it happened before. She waited for you before and now you are asking her to wait again for you. Again, ikaw na naman. You studied abroad, now you're gonna work abroad. So, parang sa kanya, ano na ako? Alam mo yung naghahalo yung selos na everything with you ay going great, but she is stuck in the same place. Same world. Same status. Actually po, DJ Lala, pinagplanuhan na po namin to kasi nga, before, mauna muna ako doon. Tsaka, Kuya, pag sinabi mo kasing pinagplanuhan, ibig sabihin you are in the same page. You are on the same page with this girl. Yun yung kapag sinabi mong pinagplanuhan. But the fact na hindi ka niya pinapayagan, the fact na hindi siya pumapayag mang ibang bansa ka, kuya, you are not on the same page. So walang plano doon, ikaw nagplano. Inassume mo na nagplano kayo. Dalawa po kami. Napagplanuhan na po namin to, napag-usapan na po namin dalawa. Planuhan namin dati kasi nga yung parents ko meron din silang trabaho na para sa kanya. Saka ako din, meron din silang ibibigay na trabaho para sa akin para magkasama kami dalawa doon. So ang ginawa na lang po kasi para po hindi po mag-conflict, mauna lang po muna ako doon ng ilang months bago siya. Anong problema niya? Yun naman pala yung plano. Yun na nga po, ang nakikita ko pong problema sa kanya, paiba-iba siya ng isip. Although sinasabi ko naman ganun sa kanya, pini-explain ko naman, ang nananahimik na siya, hindi siya nagsasalita. Walang imik.
Ganito kuya, no? Kung ganyan yung girlfriend mo, sinasama mo na yung parents mo sa plano, binibigyan na siya ng lahat, nag-iinerte siya, sabihin mo sa kanya, I don't want to put a pause sa future ko at sa offer ng parents ko. It's not gonna stay there forever. So you have to make up your mind. It's a yes or it's a no. Bigyan mo siya ng ultimatum. Pag sinabi niyang no, edi you just have to settle with no. If pipiliin mo siya, when she said yes, i-process mo na lahat, then go. Do not give her any more time to think otherwise. Huwag mo na siyang bigyan pa ng pagkakataong magbago yung isip. Tanungin mo siya, tinatanong na nila mama, is it a yes or is it a no? Naalala mo yung plano natin before? Na mauuna lang ako, susunod ka? Yun yung plano natin eh. So kapag nag-yes na tayo ngayon, yes na yun kasi nakakahiya sa mga magulang ko if magno-no tayo. Just because nagbago yung isip mo. Now make up your mind. Hindi lahat ng opportunity maghihintay para sa atin. We have to make up your mind or we have to make up our mind today. Actually, sinabi ko na po sa kanya yan, DJ Lala, before siya umalis kanina. Sinabi ko na sa kanya. Ang problema niya lang naman talaga is wala talaga siyang imik kapag dating sa mga ganyan. Hindi tanggapin mo Kasi yun as a yes. Sabihin mo silence means yes. I thought we were okay. Kasi wala kang sinabi, hindi ka nag-disagree with what I said. So, I took it as a yes. Sabi ko na sa mga magulang ko, it's a yes. I-pressure mo na. Sinabi ko na, Ano sinabi mo? sinabi ko na rin po sa kanya yan na ganyan na kapag walang imik, ibig sabihin is yes. So, sabi niya naman, minsan ngumingiti lang siya, minsan tumatahimik. Oh, yun naman pala kuya. Just go for it. Yun naman pala eh. Nasabi mo na lahat. Sabi mo na kapag hindi ka nagsalita, it's a yes, then go for it kuya. Ano pang problema? Hindi na natin mababago kung masama yung loob niya. Hindi na natin mababago kung mamimiss ka niya. Ganun talaga kuya. It's long distance relationship. And thinking about you going away for quite some time, sabihin man natin 2 months yan, kung mahal ka talaga ng babae niya, malulungkot yan. Hindi natin maiwasang malulungkot yan. Pero for a certain period of time lang naman pala eh. Magsasama din naman pala kayo soon enough. You had a blessing now when... anong yun na nga? Hindi ko rin po siya talaga maintindihan DJ Lala. Kahit yan, ano na po paliwanag ko sa kanya. Kuya, sabi mo na kanina, it's a yes. Masisira ako yung console dito eh. Paulit-ulit tayo eh. Sinabi mo na nga kanina, it's a yes. Diba? Sabi mo kanina, silence means yes. Nung sinabi mo sa kanya, silence means yes, anong ginawa niya? Ngumiti lang, kuya. What more do you need? One big yes? Umiti nga po siya, DJ Lala. Kaso ang problema po, nagagalit din siya. Hindi, iwan mo na. Para pala yan tanga eh. Paulit-ulit lang tayo. Sinabi ko na sa'yo kanina kapag ganyan, sabihin mo sa kanya, ultimatum. It's either a yes or a no. No in between. Why? Kasi nakakahiya sa magulang ko. Naghihintay sila sa sagot natin dalawa. Di ka ba nahihiya sa magulang ko na nag-offer ng trabaho sa'yo? Na nag-offer ng trabaho sa akin? Abay, mahiya ka naman sa mga magulang ko. Naiintindihan ko, malungkot ka. Naiintindihan ko, ayaw mag-long distance relationship. Pero Diyos ko naman, short period of time lang. Dadalhin ka pa sa Ireland nang walang kahirap-hirap. Maging practical tayo in a bit, wag tayo ipokrita. Ang simple-simple kuya eh. Wag mo kasing i-feed yung arte ni ate. Kung umaarte siya ng ganyan, kung ayaw niya yung opportunity in-offer ng parents mo, sabihin mo kung no para sa'yo, it's a yes for me. Why? Kasi better yun sa profession ko. If you're thinking about your profession, your own success, then think about me. Kung ibabato mo sa akin na puro ako lang kasi iniisip ko, tingin ka sa mirror, tingin ka sa salamin, you are also thinking about yourself. Gets mo ko? Kung pabago-bago din ikaw kasi ng side na paniniwalaan, kung pabago-bago ka din kasi ng isip mo, kung ikaw nga mismo, Dominic, sa sarili mo, hindi mo alam yung gusto mo, huwag ka mag-expect na alam niya yung gusto niya. Tell her what she has to do para ma-fix to. Man up. Decide for yourself. Sabihin mo sa kanyang ganyan, ganito gagawin natin. This is not a question. This is a plan. I'm offering it to you. All you have to do is say yes or no. Meron sa ating job offer, maganda, sa Ireland. My parents are going to take care everything. Going to take care of it or going to take care everything for it. Ang gagawin lang natin is to say yes. Mauuna lang ako so I can fix the papers. I can be with my parents habang inaasikaso yung iyo. After nun, dadalhin ka na namin sa Ireland.
Anong downside nun? Magkakahiwalay lang tayo for a certain period of time. But I'm going to talk to you. I'm going here. Bibisitahin kita for a certain period of time. Ang kapalit nun, greener pasture for the both of us. Mas magandang future para sa ating dalawa. Now, it's a yes or a no. Hindi pwedeng in between. Hindi pwedeng ngitian mo lang ako. Hindi pwedeng ngitian mo ko. Sabay mamaya ite-text mo ko, magagalit ako. Gets mo ko, Dominic? Sabihan mo yung girlfriend mo Opo. na hindi sa lahat ng pagkakataon maghihintay yung opportunity sa inyo. Ngayon, kapag ayaw niya, Dominic, willing ka ba magstay? Sa kanya po. Actually, sinabi ko rin sa kanya kung ayaw mo sumunod, kung sarili mo lang inisip mo, edi pipilitin ko sarili ko na sundin kung ano talaga yung gusto ko. Kasi opportunity na yan. O decided ka na naman pala, ano pang pinag-uusapan natin? Opo, decided na ako. Kaso siya lang po talaga. Parang gagong Yung iniisip ko rin. Masakit yung ulo ko sa'yo, Dominic. Akala ko naman nag-iisip ka pa. Decided ka na rin naman pala eh. Decided na rin po pumunta doon. Pumunta ka na lang doon, Dominic. Ngayon, kapag nag-inarte si ate, ginusto niyang makipag-break, then just deal with it. You cannot have the best of both worlds. Kasi kanina, you are giving me this idea na you are not yet decided. Na you are basing your decision sa kung anong gusto ni ate. Ngayon pala decided ka na. So what I want you to do now, last na to, is to tell Yes, her po. na I'm gonna go. Ngayon meron ding offer sa'yo. Just tell me kung ayaw mo yung offer ng mga magulang ko. But for me, I'm gonna go. Ngayon, kung anong gusto mong gawin sa relationship natin, so be it. May karapatan ka maramdaman at gawin kung anong gusto mo. Kung sa tingin mo hindi mo kakayanin, kung sa tingin mo mahihirapan ka, kung sa tingin mo ayaw mo na maghintay, go ahead. It's your right. But it's my right too to choose for something that will make me successful. And I choose to go abroad. I choose to go with my parents. Yun yung pinipili ko. Ngayon, kung ayaw mo na mag-try, sabihin mo na lang sa akin. Gets mo ko, Dominic? Pero hindi natin may ensure na you'll have the best of both worlds. Kasi that's just Opo. impossible. Kasi you are complicated, your partner is even more so. Parang tanga. Yun na nga rin po eh. Chance na nga abroad eh. Hindi pa. Oh. So anyway, Dominic, kung meron ka mensahe dito sa jowa mong magulo, kasing gulo mo, perfect match kayo. Oo. Just to tell you the truth, ay nako, Magulo ba? match made in heaven kayong dalawa. Pag pinagsama kayo, ang saya. Siguro pag nagano kayo, amazing race, sigurado ko sa unang pa lang, pit stop, Panalo. tanggal na kayo. Panalo na. Tanggal na kayo, kuya. Sure ako. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Sana buo na talaga yung decision mo at sana huwag mo na pairalin yung kagustuhan mo talaga na kung ano talaga yung gusto mo sa buhay mo. Huwag mo lang din sundin yung sarili mo. Dalawa na tayo ngayon. Kaya sana pag magkita tayo ulit, sana decided ka na. Kasi ako decided na rin ako sa araw na rin to. Yun lang po, DJ Lala. Sige, Dominic, matulog na tayo. Napagod ako sa'yo. Pinagod mo lang ako, kuya. Kung sinabi mo sa akin, una pa lang, Sorry. decided ka na, hindi pa kita pinilit mo. Kung katabi kita, pinilit kita. Actually, ngayon lang din ako nakadecide, DJ Lala, yung kausap ka lang talaga. Wow, grabe. Ginawa mo Kanina. pa akong deciding point. Nakakaloka ka. Sige na, Dominic, matulog ka na, magpahinga ka. Pumunta ka doon sa Ireland. Ha? Kausapin mo yung mga nanay at tatay mo doon. Sabi mo, Mapa, ba't ako ganito? Charot lang. Pero maraming salamat, Dominic, ha? Ingat ka lagi, friend. Maraming salamat. Bye. Ingat ka.